Matagal ko nang gustong i-stress to, yung tungkol sa depression and anxiety. Kasi nakita ko na naman, meron na naman si Miss Coco Lee. Nag-suicide daw siya, apparently nag-suicide. Isipin mo, kahit sinong makausap ko sa mga kaibigan ko, kasi itong ngayon ko lang siya nakilala, no, sa Miss Coco Lee, na siya pala yung yung Before I Fall in Love na song, at saka yung sa Reflection, yung sa Mulan. Paborito to ng mga anak ko eh, kaya hindi ko makalimutan yung kantang yun. Tapos nalaman ko nag-suicide pala siya. Eh, sabi naman ng sister niya dahil daw sa depression through the years. Pero ito ay may, ang napangasawa nito is Canadian billionaire. Mayaman siya at talented, no? Multi-talented, singer, songwriter, actress. Pag tinignan niyo siya, ang ganda niya, no? So sasabihin ng ibang tao, parang nasa kanya na lahat, no? Nasa kanya na lahat. Bakit na-depress pa? Bakit na-depress pa siya? Sabi ng kapatid nito, ang depression nito ilang taon na. Ilang taon na ang gumugulo kay Miss Coco Lee. So what, anong tingin niyo? Estimate ko, hindi dahil mapera ka hindi ka tatamaan ng depression. Yun yun. Kasi ang depression ay isang chemical issue sa utak ng tao. Isang chemical issue yan, kasi sa ating utak may mga chemical siya, kagaya nung dopamine, no? Yung dopamine, yun yung chemical na feel good. Feel good yun, na uma-activate yun, nagre-release sa utak natin yun. Pag nakikita mo tropa mo, o may naamoy kang bina-barbecue, no? Sarap, ganun. O kaya may nakikita kang crush mo, crush, yan. Maandar yung dopamine mo, no? So, o kaya yung sinasabi nila, chocolate daw, no? Pag kaya nauso yung roses and chocolates, eh, no? Maandar daw yung dopamine mo. Feel good. Feel good. Pero hindi lang yun, ha? Hindi lang yun ang chemicals na, nararamdaman mo dun sa, hindi lang dopamine, meron pang serotonin, no? Pero isa yun sa mga, yung dopamine, isa sa pinakakailangan mo, no? Ito ay natural na ginagawa ng katawan ng tao. Natural. Ngayon, pag ito ay bumababa, hindi dahil sa kung ano, ha? Pag ito ay bumababa, doon nakakaranas ka ng depression nang hindi mo alam kung bakit. No? Ngayon, ang ginagamit dito ay benzodiazepines. So merong mga drugs na binibigay ng doktor, benzodiazepines, no? Ito ay mga kagaya ng Valium, Xanax, Ativan, Clonopin. So nagkaroon din ako nito, binigay sa akin Clonopin. Ito ay parang sedative, no? Parang nilalasing ka. Slightly downers, parang hindi ka na masyadong nag-iisip. Kasi usually yung depression ni anxiety, depression, galing yan sa pag-iisip sobra. Kaya anxiety, parang anxious ka eh. Yung mga bagay na hindi pa dumarating, iniisip mo na. Ngayon, ginagawa ko tong video na to kasi dumanas na rin ako niyan. Matagal din, matagal. Nagki-creep in muna siya ng dahan-dahan, tapos magiging stay siya, kakaroon siya ng peak. Pag nagkaroon na ng peak, yun yung tawag na panic attack. Yung nagpa-panic attack ka na kasi sumosobra na. Minsan sa sobrang input lang, eh, no? Sa sobrang input na nakikita natin sa computer age, no? Lagi tayo na sa internet. Naapektuhan tayo nung mga nakikita nating news. Kasi may study nga dyan, eh, na yun daw mga social media, kagaya ng Facebook or YouTube, kaya niyang palungkutin ang buong populasyon ng mundo. Kaya niya. Dahil lang sa mga sinasuggest niyang topics, no? Pwede niyang palungkutin ang populasyon ng mundo sa araw na to, bukas naman pasayahin, depende sa mga sinasuggest niyang topics, sa mga sinasuggest niyang video na nagawa. Kasi marami tayong video rito, eh. Meron tayong video ng masaya, may videong malungkot, may videong bastos, may videong tungkol sa pagkain, no? So sinasuggest yun. Kaya karamihan ng mga vloggers kagaya ko, malaki ang kita namin sa mga sinasuggest ng YouTube at Facebook. Kung ano yung sinasuggest niya. Ibig sabihin, makapangyarihan talaga yung suggestive. Kasi sa dinami-daming video, hindi mo naman mahahalukay lahat yan eh, kung hindi iaangat ng platform. So, dapat maisip nyo. So, ibig sabihin eh, kaya niya tayong, yung mga social media, kaya tayong bigyan ng anxiety and depression. In a way, no? By study. Diba? Kaya niya. So, dapat, titignan nyo rin, kayo rin mismo, titignan nyo kung ano yung gusto nyong panoorin. Hindi yung lahat na lang nang mag-appear sa inyo, eh, tinitake nyo. Kasi papasok sa utak nyo yun. At doon nag-i-start yung anxiety, no? So, ganito nga yan, no? So, bibigyan ka ng gamot. Sasabihin pa ng doktor sa'yo, hindi kita pwedeng bigyan ng gamot. Kung hindi ka pa dumadanas ng ganyan, in a time of 2 years. Bakit? Ibig sabihin, yung doktor, kung siya ay may moral principles, ayaw ka din niyang bigyan ng benzodiazepine kasi ang benzodiazepine ay nakaka-addict din. Drugs din siya. Controlled drugs na binibigay ng doktor. Kaya may special license yung doktor para bigyan ka ng mga ganitong klaseng gamot. Kailangan meron siyang special license na ina-apply din ng doktor yun. Kasi in a way, pwedeng maging supplier yung doktor ng legal drugs. No? Kasi hindi ka naman bibigyan ng ganito sa sa mga tindahan, sa mga drugstore. Hindi ka bibigyan hanggat wala ka reseta. Kailangan may reseta. Itong mga Valium, Xanax, Ativan, Clonopin, hindi ka bibigyan yan. Nung ako ay binigyan ng ganyan, so napansin ko lang, sabi ng doktor, nakakilala ko, no? Family friend na, sabi, kailangan pilitin na rin nating lumayo dyan. Ano ibig sabihin nun? Isipin mo, kabibigay pa lang nung gamot, eh, gusto nang bawasan. Ibig sabihin, hindi siya talaga maganda. Kahit na tignan nyo pa. Kahit na tignan nyo pa sa mga, tingin lang kayo sa mga YouTube, no? May mga ganitong video rin na hindi siya talaga maganda. Kasi aasa ka sa kanila eh. Magiging addict ka na rin using this, prescription drugs. Kaya yung iba dito, hindi na makakalas eh. Mula nung bata sila hanggang ngayon. Hindi na sila makakilos dahil naging maintenance. Hindi dapat. Hindi dapat maintenance yung ganitong mga benzo. No? Kailangan talaga, importante, may balik mo yung dati mong katawan. Yung dati mong dopamine, bumalik. Kailangan yung sarili mo ang bigay sa'yo ng dopamine, no? Kaya yung iba, bihirang-bihira lang gamitin tong mga benzo. Pero it will help you, no? Pagka-extreme na yung panic attack. Pag yung talagang nag-panic ka na talaga, sometimes nasa driving ka, nasa highway, no? So, kailangan mo nung ganito kasi fast-acting naman tong mga ito. Pag tinake mo talaga, gagana talaga, kakalma ka talaga. Pero, alam mo talagang artificial, no? Artificial. Parang wala kang connection sa reality sometimes, no? Parang happy-happy ka lang talaga dahil binigyan ka ng feel good eh. Ang sarap ng pakiramdam. Yun nga lang, hindi pa siya maganda sa katawan. So, yung mga kaibigan ko, marami akong kaibigan sa online ngayon. Buti nagsasabi sila, no? Kasi importante talaga kausapin mo yung mga kaibigan mo pag meron kang mga ganyan issue. Kasi ang unang-unang tanong mo dyan sa sarili mo, may katapusan ba to? May hangganan ba to? Yun ang yung unang tanong mo sa sarili mo. Kasi knowing na may hangganan to, merong ending, is a way of curing yourself or ending the anxiety, no? Actually hindi naman ending eh. Kumbaga controlling it, control kasi parang hindi naman siya aalis eh. Nandiyan na siya eh. Kasi nakakuha mo yan dahil syempre nag-iedad ka na, no? Naintindihan mo na yung mangyayari sa paligid mo, yung mga balita, no? Nakikita mo na bakit nagkakaganto. Mawiwindang ka, magkakaroon ka ng anxiety, no? Lalo na kung wala kang kausap, walang sasalo sa'yo sa mga problema mo, no? Kaya maraming nagpapakamatay, no? Pero may pag-asa pa yan, yung sinasabi ko sa inyo. Meron pang pag-asa. Ang sinasabi ko lang is to soldier on, no? Soldier on. Isipin mo na lang na nabuhay ka sa araw na to. Pasalamat ka na kasi pag tinignan mo, reklamo ka ng reklamo, pero pag nakikita mo, kompleto pa naman mga daliri mo. Kompleto, nakakalakad ka pa naman, nakakakita ka. Na-appreciate mo yung mundo kasi maraming tao hindi na, 'di ba? Maraming tao hindi na makalakad o hindi na makakita o 'di ba? Pag may ginagawa ka sa mga sa household chores, able body ka pa rin. So pasalamat ka dun. Yun lang mga bagay na yun. Tsaka maghanap ka ng kausap, mga kaibigan mo. Kausapin mo kasi mula nung lumabas na naman tong kay Coco Lee na nag-ignite na naman yung yung pagtingin nila dito sa kaso ng depression and anxiety. So gusto ko rin tumulong kasi mga kaibigan ko naglabasa na rin na may mga problema din sila tukol sa mga ganito, no? So magtulungan tayo. Sabihin niyo yung problema niyo, huwag niyo kimkimin, huwag niyo itago. Lahat naman ng bagay ay nasusolusyonan at lilipas din. Okay? Peace.